Hey guys! Good afternoon! Nantok na ako. Kasi tinuloy ko lang yung vlog ko for today. October 7 pa rin. Pero ibang set na to ng vlog. Na-close ko na yung unang vlog ko eh. Medyo antok na ako kasi nag-take na ako ng diphenhydramine guys. Kailangan ko matulog kasi may duty pa ako mamayang gabi. And then bukas ng gabi, may duty na naman ako. So, I really need to take a rest. Nag-dry up na yung pimple ko, oh. Tapos talaga yung bentonite clay tsaka yung activated charcoal. I will just put the link of those guys sa baba. Yung bentonite clay tsaka activated charcoal. Good morning everyone! So today is Saturday. It's already October 8, I guess. Ayun, dapat nagsimba sana ako eh. Kaya lang din ako nakasimba. Yung kahapon guys, yung nagpaalam ako sa inyo na sabi ko tutulog na ako. Grabe, dire-diretso yung tulog ko hanggang 9 a.m. ngayong umaga. So, anong oras ba ako nagpaalam kahapon? Parang 4 or 5 p.m. Hanggang 9 a.m. ako. Grabe. more than 12 hours yung tulog ko guys. Sobra kasi nag-take nga ako ng diphenhydramine. Tapos yun, grabe palang effect nun. Hindi na ako magte-take ng ganun next time. Ito guys yung ulam ko. Kala nyo siguro something na beef, pero hindi yan. This is, what do you call this? Veggie meat na gluten na tocino flavor. Ayan. Ayan. Tapos ito, meron pa kami. Veggie tapa, vegetarian protein. So, yeah. Hindi ako vegetarian guys, pero namimiss ko lang kumain ng ganun. Kasi dati nung college kami, dun sa cafeteria namin, puro vegetarian food lang yung sinaserve. So, imagine 4 years ako naging vegetarian sa school, diba? So, ganyan yung mga meat, yung mga veggie meat, veggie tapa, ganun. And, yun, sarap kaya. Sobrang sarap. Dapat marunong ka magluto ng ganyan para masarap. So, kain muna tayo, guys. I'm kinda planning out my videos. Problema ako, guys, kasi diba may 12 days of Christmas ako na series. And then, ang daming parating na products na i-review ko. Oh my gosh. So, iniisip ko paano ko yun isisingit sa schedule ko. Inagawa ko na yung schedule ko. Tapos, may mga collab pa na mangyayari. Yun, hindi ako makamove on sa tulog ko. Parang 16 hours? Grabe! 16 hours, guys, yung tulog ko. Over. Ang saya lang. Pero parang akong nakadrugs talaga. Grabe, hindi ko na uulitin na iinumin yung gamot na yon. Bakit pag sa ibang pasyente namin, hindi sila nakakatulog doon? Ba't ako? Sobra yung tulog ko. Parang ako nakadrugs. Grabe. Guys, kapag di kayo makatulog, huwag niyo akong gagayahin. Na nagtitake ng gamot. Though, nakakaantok talagang effect nun. Kasi nga siya. Tapos, pero pag gano'n hindi ka nakakatulog, first time talagang nangyari to sa akin. Pag ganun, patayin nyo na kasi yung wifi nyo. Okay? Yun lang naman ang problema talaga eh. Kung ano ang rason kung ba't hindi ka nakakatulog. Yung wifi, girl. Patayin mo. I'm getting on my mood na talaga na mag-film. Pero yun lang, yung scheduling natin. Yun lang naman talaga pumipikil sa akin eh. Yung schedule ng work, tapos syempre matutulog din, ganun. O kaya kapag hindi talaga, kahit off ko kung wala ako sa mood mag-film, ayoko mag-film. Kasi guys, nagre-reflect yun sa nagre-reflect yung na ganun ka sa video mo, yung parang wala kang gana, na sa pilitan lang yung nangyayari. So, gusto ko kasi yung pag nagvi-video ko, yung ang saya-saya ko talaga. Gusto ko yung ganun. Para pag kayo din na nanonood, o diba, masaya kayo. Hindi yung, ano ba naman to, boring or what, ganun. 2 p.m. na pala guys, hindi pa ako nakakapag-lunch. Hindi ko na masyadong, hindi ko na namalaya na 2 p.m. na. So, mag-lunch muna ako. I have here, what is this? Toasted loaf bread. Hindi siya actually toasted. Pinainit ko lang siya sa oven toaster. And then, I have an orange, pongkan matawag dyan. And, of course, my drinks for today is this soya milk na from Soy Fresh. Parang ang healthy ng pagkain ko today.
Kanina umaga, nag-veggie meat na tocino. Veggie meat tocino. Now, I have again soya. It really reminds me of my college days, guys. Kasi nga, di ba, sabi ko, yung cafeteria namin, everything is, vegetarian food. So, kakain muna ako, guys. Kasi, super busy. Medyo na-figure out ko naman na yung schedule ng mga videos ko. Pati yung collab namin ni Sis Tracy. Excited na naman ako. Parang sabi ko nga sa kanya, nararamdaman ko na naman yung effect ng hyperglycemia sa'yo, sis. Kasi ang hyper namin pag mga collab. So, ayun. Kain mo na.